Ang shades nila. Bilisan mo dyan. Bye, hennan! Going to Moadto Strip Mall for lunch. And last minute pa sa lubo. Yeah, let's go guys. Ingat, wala na. Outdoor mall. Guys, we're here. Maybe pa entrance. Hello.
So, ang ganda dito So guys. hot, pero ang ganda. Ano yung beach nila? Ganda yung Ganda na. yes. Sa pop socket po. 400. Ay, 400. Yan ang wala pala. Mas cute yung hindi bilog Bilog yan. ito? Ah. Kaso kasi tita, o tinang matalim. Ay, baka masugat Oo, siya. makakasugat. Ay, Ingatan pero ito mo din yan, ganun ah. eh. Ito rin medyo eh, pero mas ano. Mag-kitchen ka na lang. Ay, sorry. Ito po, magnets. Direct magnet at 350. Pili ka na.